Provinciano ini Provinciano ini YT na TV pa Mga issues and concern Mga kuro-kuro Mga komentaryo Totoong nangyari Ito ang totoong buhay Na pinag-uusapan natin Na naganap dito sa Provinciano ini ang mga storya po at mga lecture na aking uh, di uh, discuss dito ay nangyari sa totoong buhay Sabi ko na nga sa inyo, ako ay lecturer for how many years At marami mga issues and concern na dapat natin pag-usapan At isa sa mga pinag-uusapan natin ay itong hiwalayan At uh, marami nung nangyayari mga hiwalayan dahil sa problema sa mga in-laws, problema sa pamilya, problema sa pananalapi, problema sa personal hygiene at problema sa sexual ng bawat isa. At dito tayo nakatuon sa ating uh, topic ay eh, about uh, hiwalayan at ng isang uh, Uh, nakalipas natin vlog ay napag-usapan natin na may isang mister na halos tatlo, anim na buwan eh wala silang uh, sabi ni natin eh pagtatalik ng kanyang mister. Ito po yung nangyari totoo. At mismo yung babae ay umamin na meron siyang natung natuklasan sa kanyang mister at uh, sa aking ngang uh, huli eh, nagbigay pa ako sa inyo ng mga katanungan pero wala atang sumagot. <laughs> At alam nyo ba ang kanya natuklasan? Ang kanyang mister pala ay matagal nang bading. Ang aking topic ngayon ay hindi ito discrimination sa mga homosexual o sa mga bakla. Pero marami palang hiwalayan na nangyayari dahil marami palang lalaki na hindi tunay ang kanilang uh, sabi na natin eh pagpapakasal dahil gusto lang nilang itago ang kanilang personalidad mga baba mga tao mga lalaki na hindi naglalaglad at pilit na tinatago nila ang kanilang sekreto at uh, ang kanilang ginagawa ay sila ay nag-aasawa pero nagkakaroon din ng problema dahil uh, during sa mga bagay na sabi na lang natin, ni obligasyon ng bawat isa ay uh, hindi niya ito nagagampanan sa kanya misis. Ang akin lamang, kung talagang ikaw, eh, sabi na natin, may pusong babae, bakit, uh, bakit ka pa nandamay ng mga ganitong mga kababaihan? At marami naman tayo natutuklasan talaga na maraming mga bading na uh, kapag-asawa. Ngunit yun nga, merong problema talaga na matutuklasan ang bawat isa. Kaya, ang aking payo sa mga sabi lang natin eh, si lahis o may binabae na puso, eh, dapat eh, ito eh, pagtapat ninyo sa inyong mapapangasawa kung kayo ay tatanggapin o hindi. Kasi mahirap naman kung sa tingin ng mga tao ay eh, napakalaking katawan eh macho at uh, maastig pero yun pala ang puso ay uh, pusong babae hmm? at eh, yung pala ay eh, napakaraming ganito pala ang problema hmm? uh, sa mga amin paglalecture eh, ay marami talagang umaamin na kanyang, kanilang palang mga asawa minsan ay eh, sabi na lang natin eh, talagang may pusong babae, hindi tunay na lalaki. Kaya nagkakaroon ng problema. Ha? At uh, nawawala minsan sa gabi, minsan hindi umuwi. Ha? Naka sa barkada, eh yun naman pala eh, binaba, eh, So, kung talagang ganito ang iyong nararamdaman, eh, dapat eh, ito yung uh, i-open. Huwag no? dapat ikahiya. Eh, kahiya At yun nga, eh, dapat eh, ito yung uh, aminin sa yung misis kung yung ang, ang nararamdaman mo. Ha? Kasi itong homosexuality, ito ay uh, may problemang physical at spiritual no. Eh dito sa amin sa probinsya, maraming ganyan, you know? Mga professional, mga kilalang tao pero may asawa pero later on sila ay nagiging homosexual kasi nga ito ay may problema physical at may problema uh, spiritual ano now ano ba ang gamot no ano ba ang gamot sa homosexuality at uh, ano ba ang diagnosis kung bakit marami nakakaroon ng tinatawag na pagkabakla no? Pagka-homo. No? Oh? Ito po ay nagsisimula po ito dun sa kanilang family background. Hindi po maganda yung kanilang uh, pamilya. Hindi maganda yung pagpapalaki sa kanila. O oh, talagang nagkaroon ng tinatawag na emotional problem no siya ay maliit pa. Na hindi to nagamot hanggang sa kanyang paglaki. No? Huh? Eh, marami po yan, ano? Mga professional may mga doctors, may mga pulis, may mga sundalo na itinatago at nila ang kanilang pagkatao sa likod ng kanilang mga profesyon pero later on talaga nalalaman kapag sila ay nag-aasawa no? At, uh, malaking problema kapag nakapag-asawa ka ng bading o ng isang homo kasi ah, ah, minsan hindi umuwi ng bahay minsan sasabihin may overtime Maraming mga rason, maraming mga uh, sabihin natin eh, mga alibay, no? Eh, kailangan pagganito uh, pag ganito na ang mga sitwasyon eh, kailangan na tinatawag na communication. Ha? Uh, ikaw naman, mister, eh, kung talagang uh, meron kang pusong binaba, eh, eh dapat mag-umamin ka na sa iyong misis kaysa naman ang misis mo ngayon ang uh, nasasaktan sa mga ginagawa mo no hindi nagiging uh, maayos ang yung relasyon dahil ikaw pala ay uh, ang gusto mo pala ay mga gwapo no eh sabi na lang natin kung yun ang talaga ang nangyayari bakit ha uh, ah, hindi mo o eh uh, pa iprangka sa iyong misis hmm? kasi mahir nay hirapan ang iyong misis kapag uh, Uh, tinatago mo ang iyong feelings, ang iyong emotion. No? Eh, wala tayong magagawa. Kasi nga yan ang pagiging isang bakla ay, uh, yan ay sakit, is physical and is spiritual. Hmm? Yan ay uh, mahirap gamutin dahil ang makakagamot lang yan, ikaw at ang Panginoon. No? Kaya dapat, number one, nagdapat mong gawin, eh, ipagtapat mo sa iyong misis. Ha? Huh? na ikaw ay binabae eh. ha? kaya hindi ka nakikipagtalik sa yung misis kasi gusto mo eh lalaki no? eh ganoon talaga yun lahat tayo magagawa eh, no? at marami naman tayo nababalitaan ng mga artista di ba? meron nga kilalang artista na laki-laki ng katawan eh later on bumigay no? No? meron din naman isang uh, miss uh, uh, universe ba yun na nakapag-asawa siya ng foreigner nagtataka siya, hindi rin siya ilang ilang buwan na silang mag-asawa, taon na nga, ano, walang mayayari sa kanila. 'Yun naman pala yung kanya Mr. Ibading. Maraming ganyan, ano? So, I hope na wag niyo akong sabihin uh, sabi na natin eh, pagalitan mga homosexual, ano? Ito ay nangyayari, ito ay totoo. Hmm? Ano? Ito nangyari dito sa probinsya, kaya ang aking title ay probinsyano ini. Dahil ang lahat ng istorya ito ay nangyari dito sa aming probinsya. So dapat kailangan ikaw ay maging prangka. Hmm, lalaki na may pusong babae o, o ikaw ay silahis. Ah, pagtapat mo sa misis mo na may mga time na nagkakagusto ka sa kapwa mo lalaki. Ha? Ah? Eh mahirap 'yan. Mahirap 'yan na uh, sabihin natin mahirap 'yan na uh, dam damdamin. Kasi time to time eh, 'yan ay lalabas sa 'yong pagkatao, no? so maging open at uh, misis tanggapin ang mga sitwasyon Kahil uh, niloko ka o nakapagpaasawa ka ng ganyang sitwasyon mabuti kung alam mo siya na na siya isang bading bago mo siya naasawa pero yung pagka -tingin mo sa kanya ay eh, napakalaking katawan macho at uh, uh, sabi na lang natin eh, sa tingin mo ay astig E eh, para later on pala, eh tinatago at kinukubin niya lamang. So, kayong mga lalaki na merong ganitong nararamdaman, eh dapat sa umpisa pa lang ng inyong relasyon o oh, eh umamin ka. No? At saka huwag mong itago. No? Ilabas mo ang tunay mong pagkatao para ikaw mismo ay uh, magali, uh, uh, sabi natin, eh, magamot mo ang sitwasyon ng iyong kaisipan. Kasi nga sabi ko na nga, ang homosexual ay may problema yan ng spiritual at physical no yan ay malalim na gamutan dahil yan ay nagsimula sa kanyang pamilya malalim yan na gamutan dahil yan ay may pinagmulan mula doon sa kanyang childhood no doon sa kanyang childhood meron siyang hinanap maybe ito ay broken family maybe maybe ito ay uh, ay uh, sabi natin eh yung kanyang parents hindi maganda ang relasyon niya at sisimula yan eh. mostly sa mga homosexuals at mga lesbianism ay hindi maganda ang relasyon sa pamilya kaya na broken family no hinahanap nila yung kanilang uh, sabihin sabi natin eh kakulangan doon sa ibang tao so i hope na maging tapat mister kung ikaw ay may pusong babae at uh, misis, yun nga, itanggapin na yun ang sitwasyon. No? Eh, wala tayong magagawa dahil uh, uh, niya ang buong niyang pagkatao. So, dapat tanggawin ay kausapin, maging prangka, at uh, tanggapin ang mga sitwasyon kung yun na nga ang nangyayari. So, I hope na meron kayo natutunan. YT na TV pa! Provinsyari ni! Bye-bye!